So, mga tanong ko ni mo, ma'am, nganong gwapo man imong gusto? Ang gwapo akong gusto. Nakakita na bakas akong... Pero nganong gwapo, I mean ma'am ba, nganong ang kasagaran gusto sa mga babae kay gwapo? Dili, balik ta sa mga question. Nganong ni-assume dayon ka nga tanang babae ganahan og gwapo? Emotional damage! Kaya mo na yung mga tanong. Ay, di ako! Bita ma'am, kanang good vibes lang good ma'am. Sige. Ano ba ito? Good vibes. Pag mawag, gwapo ang porn. Paano masabi? Amo, di mo katubangan, di man mo ka-relate. Wala man sa looks, amo. Naman sa personality ko. So kanang mas nagid ay chance ang mga pangit ma'am. Di mo ka makaingon nga pangit. For me lang, makaingon kag pangit kung imong batasan jud bati. Okay. So, sakto dyan ma'am. Si Kuya ba? Adi ma'am. Good vibes ha. Good vibes lang na bitaw ma'am, good vibes. Nganong kanang ang kasagaran gusto sa mga babae kay gwapo? I think not all mga babae nga ba. So napagid may pag-asa mga pangit mo. So ikaw ma'am, nganong wala. Bitaw ma'am, napakay usa ka puta ma'am. Asa mas cheater ma'am, lucky ba? Kuan, maybe lucky. Nakasuway na dahil kikitsita nun. Yeah. So, so nakasuway na dahil nasakitan ma'am. Nganong gwapo man gid ang gusto sa mga bayo? Dili gwapo yung gusto. Ngano dahil yung uban lagi gwapo lang. Sakto lang. Depende nila ma'am. So napaginairo ka ng dili gwapo ang gipakita mo. So napaginairo may pag-asa mga pangit ma'am. Okay, salamat kayo ma'am. Salamat kayo ma'am. Okay ra mo ma'am, i-upload na sa kuan social media ma'am. Vlog for the vlog lang ma'am. Gusto nyo ba kumita ng pera mga skalawag ng napakadali lang? Dito na kayo sa PHL Win. Mag-register na kayo sa aming link na nasa aming comment section mga skalawag. Tika tol, paano yung laruin tol? Simple lang tol. Tuturuan namin kayo mga skalawag kung paano mag-register at maglaro dito. So ito na mga skalawag. Pagkatapos yung maklik yung link na nasa aming comment section, mag-sign up na kayo. Ilagay nyo lang dito yung email address nyo, inyong password, at i-paste nyo lang yung referral code. At i-confirm mo kung 18 years old ba kayo pataas. Then, create account. Then, pagkatapos nyan mga skalawag, ito na yung lalabas. So, tapos na kayong gumawa ng account mga skalawag. So, dito naman tayo sa recharge. So, i-click nyo lang yung tong box na nakapula. Then, kayo nang bahala mga skalawag kung magkano yung ika-cash in nyo. So, click nyo lang yung recharge. So, ito nang lalabas mga skalawag. So, fill upan nyo lang ito, yung first name nyo, last name nyo, email, then phone number. At saka, i-click nyo lang yung tong recharge. Ngayon mga skalawag, ituturo ko sa inyo kung paano laruin ito. Simpleng-simple lang to mga skalawag. Ang daming laro mapagpipilian. Pero ang pinaka-paborito ko ay itong mines. Then, mag-bet na kayo. Kayo nang bahala mga skalawag kung magkano ang bibet nyo. So, magta-type na tayo na dito ng bet. So, 10 pesos lang for example mga skalawag. So, i-click nyo yung itong bet. Then, pagkatapos, laruin niya. Yan. Pera na. Ganito lang kadali laruin mga skalawag. Ayan, panalo na naman tayo. Kung malaki-laki yung pera na ibibet nyo mga skalawag, malaki din na inyong mapapanalunan. So, pangatlong try mga skalawag, panalo na naman tayo. So, ika-cash out natin mga skalawag. So, kayo nang bahala mga skalawag kung magkano ibibet nyo. Ayan mga skalawag. So, ang dali-dali lang dito magkapera mga skalawag. So, ano pang hinihintay nyo mga skalawag? Maglaro na sa PHL Win para sabay-sabay tayong magpadami ng pera. Lah, sobrang dali lang pala laruin yan tol. Oo tol, syempre mga skalawag, sobrang dali lang laruin ito. Kaya mag-register na kayo sa link na nasa aming comment section at sabay tayong magparami ng pera mga skalawag.